siya sa labas. Maganda siya tingnan na. Kaya lang, it's so cold. Maganda tingnan. Pero hindi kami makalabas kaya kasi nga, pinagbabawal. Hindi naman sa pinagbabawal, pwede kang lumabas. Pero as much as I can, kung makatulong tayong nasa indoor ka lang. Kaya, yan. Okay. Tutuin ko lang itong sibuyas. Wala akong bawang, kaya ito na lang. Sibuyas. I'll wash my hand right away. Oil. Olive oil pala gamit ko. Olive oil. Di bawang. Bawang, sibuyas. Sibuyas pala. Sibuyas show. So, anim yung nasa lata. Dalawa lang luto ko. Kasi ako lang naman ang kakain nito. Quack, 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 quack. I need to put asin. And then pepper. Para naman may konting Walang lumalabas. Ito. Pepper. Ayun. There you go. At lalagyan ko siya nito. Para siyang magic sarap sa atin. Yamers. Amoy siya. Smell nice. At yan ang aking kanin na bahaw. Bahaw. Sardinas. Yummers. At nilagay ko na din yung itlog. Hindi ko na siya anong tawag sa atin? Batil. Sa Bisaya. Anong tawag niyan? Whatever it's called. Hindi ko na siya Basta yun. Dinaretso ko na yung itlog. Lagay ko doon. Yeah. It's almost cooked. And I'm ready to eat my lunch. Yummers, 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 yummers. And here's my lunch. Bahaw, sardinas na may itlog. It's simple, but it's so yummy. Guys, kain tayo. Ito yung yung sardinas ko at saka yung rice ko. Quick lunch lang to kasi balik na naman ako sa work. Kahit na andito lang kami sa bahay. May time din ka naman kami na kailangan bumalik sa work. Kaya, masarap talaga sardinas tsaka kanin. Simple siya pero napakasarap. Kaya yung mukha ko, pumangit na naman siya. Kaka-whitey ko. Ay, naku. Oh, well. So, sinubukan ko mag-live kagabi. Laging pinapatay ni Lolo. Pinapatay ni Lolo yung Molly, come here! Molly! Pinapatay ni Lolo yung live. Hindi na ako maraming pinapatay. So, tinignan ko kung Molly, kung may strike ba ako, ba? Wala naman, 0 strike. May regular ata siya.
What's the matter? Whatever. Ano ko yan? Washing machine ko yung maingay. Nasa bahay lang ako ng ilang weeks. Kasi dito, hindi gaya sa atin sa Pinas na makakapupo ka sa labas, diba? Ito, kasi nga yung weather dito, ang lamig-lamig kaya pumunta ka lang sa garden. Saglit lang. Kaya yun. Kaya nga, balik tayo sa pinapatay niya, diba? Pinapatay ni Lolo. May si Lolo may tupak to Kasi nanonood ako ng ibang nanonood ako ng ibang iles. Pinapatay niya, andun din ako, pinapatay din niya. Kahit ilang ulit na pinulit nung YouTuber na Bahay, pinapatay niya talaga. Mas StreamYard man yan o direct sa whiting. Wala namang kabastustang mga nangyayari, wala namang comic na nangyayari, pinapatay lang niya kaya. So, tapos, saka yung last na yung last na LS ko, nagpadala siya ng robot para maglinis akong bang meron doon sa mga comment. Kaya, kayo guys, yung mga, lalo na sa pangyayari ngayon, na lahat tayo apektuhan, diba? Buong mundo. Kaya mag-ingat kayo sa mga comment nyo, lalo na pag live, kasi si robot biglang pumapasok. Tinitingnan yung mga comment ko, meron bang hindi ka dapat doon. Kaya tayo. Shopping yung asawa ko. Sabi niya, kasi gusto ko kumain ng maraming gulay. Kasi gusto ko magsabaw lang ng baboy. Tapos lagyan ng maraming gulay. Sabi niya wala daw masyadong gulay. Bilhan niya lang ako kung anong meron doon. Kaya ewan ko kung anong meron doon. Yun lang yun. Kahit ano. Ang ganda ng panahon talaga sa labas. Kita nyo. Hindi niya kita kasi nakaharap kayo sa akin. Iba talaga tingnan yung tao kapag walang kilay. Kilay is life. Minsan sinatamad din ako. Sinatamad ako maglagay ng kilay. Pero syempre, gusto ko maging presentable sa harap ng tao. Kaya, gaayos din. Ano pa nga ilan na bang araw na dito kami work from home? Ata? 3 araw na. Nami-miss ko mag-get ready. Pupunta sa mga meetings. Kasi yung meetings namin sa na lang, sa Skype na lang yung mga meeting namin Kasi nga mag-avoid kami sa each other. Kaya, Skype na lang. Siyempre, nasa bahay ka lang. Hindi po bahay lang yung isusuot mo. Kagaya ko, pang bahay lang sinusuot ko. So, t-shirt ng asawa ko sinusuot ko. Kaya, yeah, now. Linis-linis din pag may time.